pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Ano po, magandang gabi po. Anong pwede naming itawag sa'yo? Boyet na lang po. Pakiulit nga. Hello? Hello po. Anong pwede naming itawag sa'yo? Hello, telephone. Wait lang po. Anong nangyayari? Jumi-jingle ka ba? Hinahangin ka ba? Ano? Yan po. Hindi, kinakabahan lang po. First time po kasi kung maka-call sa live. O sige, okay lang. Ganun naman talaga pag first time mo, 'di ba, kabado ka. Yan po. Okay, sige. Anong pwede namin itawag sa'yo? Nel na lang po. Mel. Ako po si Nel. Ano? Nel. Mel. Nel po. Nel. Nel with Nana. Tama? Yes po, yes. Okay. Nel, ilan taon ka na? 34 na po. 34. Sang lupalop ka naman galing, Nel? From Manila po. From Manila. Alright, Nel, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Nel, from Manila, ano ang top secret mo? Yung tungkol po sa amin ng ex-partner ko. Yung nangyari po sa aming dalawa na ayun po, na bumalik po siya sa dati niyang karelasyon. So you mean, hiniwalayan ka ng girlfriend mo para bumalik siya sa ex nito? Usually po, ako po yung humiwalay. Ako po yun na yung nag-decide na umalis para tanggapin na yung sitwasyon na kailangan ko ding umalis para kasi masakit po yung bago kami maghiwalay, mabigat na yung pinagdadaanan na. Kasi nahuhuli ko sila na magka-chat kahit wala pang personal connection silang dalawa. Pero alam mo na may ex siya? Yes. At alam mo ba yung rason kung bakit sila nagwalay ng ex niya? Yes po. Anong reason kung bakit sila naghiwalay dati? Yung reason po kaya sila naghiwalay dahil sinasaktan siya, and then yung time na yun, buntis po siya. Buntis siya at ang ama yung ex niya? Yes po. So may anak sila? Yes. Na kanino yung bata? Nasa kanila na po ngayon. Pero nung una, nung nagkahiwalay sila, na kanino yung bata? Nandun sa babae o nasa lalaki? O sino yan? May Nasa tumawag. babae po. Nasa babae. Ay, nasa babae dun sa girlfriend mo. Okay. So, nung eventually, gaano katagal yung relationship ninyo ng babae? Almost 4 years and 6 months. 4 years and 6 months. Kailan mo naramdaman doon na parang nagloloko na siya sa'yo? Ito po yung time na after pandemic. Tapos, yun, una maganda yung plano ko para sa kanila.
Kasi nagkaroon din po kami ng baby. Isang anak? Yes. Mhm. So, yun nga, naging kami, binata ako, tinanggap ko siya ng as in buo. So, maganda naman yung pagsasama namin in the past 3 years. Mhm. Then, nagkaproblema lang kami when entering na sa 4 years namin. Yun nga, yung pandemic, talagang hassle, no, sobrang hirap talaga ng buhay. Pero sabi ko nga sa kanya, nung time na yun, sabi ko, huwag kang mag-alala. Pag nagamay ko na yung ambience, kasi napunta po kami ng province. So, sabi ko, huwag kang mag-alala, pag nagamay ko na yung ambience, hindi na tayo masisiro. So, thanks God na sagot naman yun. And then yung hustle life talaga, motor. Siyempre, yung mga time ng pandemic na yun, kahit kalabaw ka kasi Mhm. kailangan mo mag-deliver, sumikap talaga. Hanggang sa natanggap ako sa isang company, kaya mas lalong gumanda din yung income ko as a Mhm. collector. So, yun. And then, hindi ko alam, sa sobrang busy ko, at busy din siya sa work, no? So, dumating yung time, umuwi siya, at biglang nagsabi na, yun, nagpadala yung tatay nung bata. Anong pinadala? Pera, nagpadala ng pera. So, almost 1 year na din na hindi nagparamdam yung lalaki, wala na silang communication. Kasi okay naman nung nag-aaral yung bata. Nag-guide naman naming dalawa. Mhm. Kasi sabi ko sa kanya, wag mo nang hanapin. Sabi ko, nandito naman tayong dalawa eh. Mhm. Kaya natin yan. So ngayon nga, di ba, nabuntis po siya. Sabi ko, kaya yan. Hanggang sa sinabihan ako ng mother niya na, kaya mo ba? Yung time na yun talaga, pandemic. Pandemic baby po kasi yung, namin, anak. Mhm. So yun, awa ng Diyos, nairaos ko yun sa loob ng 1 taon. So, napunta nga kami ng province, doon na nag-start lahat, doon na nagbago yung aming pagsasama. Mhm. Ano yung mga maliliit na bagay na napapansin mong nagbabago mula sa kanya? Yun nga, una, yung syempre, yung time namin, yung lambingan. Pero every Sunday naman, yun nga, kilos siya, linis. Ako din, gano'n, nasikaso ko sa mga bata. Tapos, pag may mga free time na kami, yan, tamang kantahan, kwentuhan, gano'n. Mga normal, as in talagang, pero hindi ko alam na meron na pala siyang ibang plano. Bago kami matulog, plano ko, sabi ko, gusto ko makapag-isip tayo ng mga pwede natin negosyo. So talagang nag-iisip ka ng pwede nyo pang pagkakitaan nang sa gayon maging maganda yung buhay ng pamilya ninyo? Yes po, para kumbaga kahit papaano magkaroon kami ng extra income. Mhm. And then yun, hindi ko inaasahan na kapagka marami palang magagandang bagay na dumadating sa'yo sa life mo, lalo yung mga positive blessing, meron palang mas mabigat na darating sa buhay. Yun yung pinaka-painful na naranasan ko sa buhay ko. Para akong ligaw nung nasira na kami. Yun nga yun, balik tayo dun sa story ko. Nag-start yun, dumating siya sa bahay, ganun yung welcome niya. Nagpadala yung tatay mo, ano daw gusto mong kainin, sabi dun sa bata. So ako, bilang parte ng pamilya nila, masaya ako kasi at least kahit papaano nakapagpadala na yung tatay niya. Ang question sa isip ko, paano niya nakuha yung contact? Mhm. So sa pagkakaalam mo, matagal na silang walang communication? Yes po. So parang sa isip mo, saan kaya sila nag-communicate at bakit wala pang sinasabi sa'yo tong girlfriend mo? Yes. Anong sagot sa'yo or meron bang kinuwento sa'yo itong girlfriend mo nung time na yun? So ito yung pinakamagandang part, no. Yun nga, yung araw na yun, bilang partner sa akin, yung compliment ba na, "Oh, andiyan ka pala, nagpadala yung tatay nung anak ko, ganito ganyan, ito yung wala pong gano'n. Wala pong siyang sinabi na
kung paano niya nakausap, paano niya na-contact, kung sino yung nag-start makipag-communicate, gano'n. So, sinantabi ko yon, di ako nag-isip kasi alam ko naman na para sa bata yun. Hindi ko minasama yun. So, tuloy lang. Ngayon sa one time, napapansin ko, lagi siyang puyat. Lagi na siyang puyat. Pag-uwi, matutulog siya, kakain na lang, tapos magugulat ako, antok na antok pagising. Hindi ka na nilalambing, hindi So, ka na niyayakap, di ka hinahalikan, ganon. yes, wala na yun. Di mo na naamoy yung hininga, ganon. Yes, wala na rin nun. Kahit magkatabi kami, kahit nangangalabit ako, wala na nun. Talaga? Kahit tinahaplos mo na Yes, lahat-lahat? yes. Doon na ako, yun yung first step ko, doon na ako nagtaka. Kung bakit parang may nagbabago. So, yun after a week, so, ano na ako kasi sabi ko, pasyal natin yung mga bata. Ano yun, weekend. Sabi ko, pasyal natin yung mga bata. Ang sagot niya sa akin, naku, ayoko, ang dami ko pang gagawin. Lalabo pa ako, ganito, ganyan. So, sabi ko, okay, sige. Yung anak ko na lang sasama ko, iwan ko yung panganay para hindi ako mahirapan. Sabi ko, bibili lang ako ng tsinelas na nung bata. Sabi ko, so, dalawa kami nung bunso ang umalis, karga ko siya. So, sa akin wala naman akong iniisip na. So, pag uwi ko, nagulat ako, bagong ligo siya, tapos busy sa cellphone. Ayun pala, kausap niya na yun, ex niya, yung tatay nung bata. Nahuli mo ba? Yes, nahuli ko. Nung time na natulog siya, nabasa ko lahat ng conversation nila. Pinakamasakit doon, yung kung kung may champion daw sa pagmamahal, sila na yun. Sila na yung panalo nun. Tapos, parang tungkol na sa kanila, hindi na tungkol sa bata. Tungkol na sa kanila yung topic. Sa nakaraan nila, yung gano'n nila kamahal yung isa't isa. Mhm. So, yun yung pinaka-part na masakit sa akin hanggang sa kinumpronta ko na siya. Sabi ko, anong gusto mong palabasin? Gaguhin ako? Sabi ko gano'n. Matagal na pala kayo nag-uusap, wala kang sinasabi sa akin. Sabi ko sa akin. Tapos, tinawanan niya lang ako ng ngiting aso. Kasi ngiting aso, yung parang bata na, sorry, parang gano'n lang. Tapos, kala niya okay na ulit. Whole day kaming hindi nagpansinan. So, siyempre ako, kasi isang bahay lang yung tinutuluyan namin. Ginawa ko, kinausap ko niya. Sabi ko, labas tayong dalawa. Mag-usap tayo. Huwag tayo dito sa bahay. Tayong dalawa. Sabi ko gano'n saan. Usap kami. Hindi niya masabi sa akin kung bakit niya pa. Basta umiiyak lang siya. Hindi siya makapag-listen. Sabi ko, kung ganun pala yung sitwasyon, yung ginagawa mo sa akin, hindi tinuturing mo pa ba akong partner kasi naitago mo na sa akin eh. Sabi niya sa akin, wala pang nangyayari. Kasi may mga plano na sila, magkikita sila sa birthday ng bata, ganito ganyan. No? Tapos, yun, sabi ko, bakit ganun? Sabi ko, ano bang kasalanan ko sa'yo? Sabi ko ganun sa kanya. Bakit kailangan mong itago? Hindi mo ako nirespeto bilang partner ko. Sabi ko, kinabukasan, ganun pa rin, nag-usap pa rin kami sa bahay kami. Hanggang sa umami na siya. Hindi, iyak siya na iyak. Mahal niya pa daw. Okay. Sabi ko, sige, hayaan mo. Matapos ko lang yung ginagawa ko dito para may maayos kayong palikuran. Aalis ako. Tapos yung one time, yun nga, dumating siya, naggagawa ako ng CR. Naayos ko yung CR. Dumating gabi. Imbis na yayain akong kumain at patigilin sa trabaho, tinignan lang ako mula ulo hanggang paa. Hindi man lang ako niyaya na, kumain ka na, tama na yan, gabi na. Ganun pala. Tapos pag uwi, kausap niya yung lalaki. So, kumbaga, nung nahuli mo, tapos nung nag-iyak-iyak siya, parang pakiramdam niya, legal na silang dalawa, gano'n? Totally hindi pa sila pumapasok sa ganong senaryo. Kumbaga magkikita pa lang talaga sila. Kumbaga nandun na yung nahuli mo na nag-uusap silang dalawa. So, paano natapos yung relasyon ninyo? Paano yung naging setup ninyo dun sa anak ninyo?
ayun, yun nga, nahuli ko siya. Pagpasok ko nung bahay, kita ko, kinakausap niya yung lalaki. Ang dahilan niya, para daw kausapin ng bata. Gusto daw kausapin ng bata. Nung pagpasok ko doon, kalaro ko yung bunso, hindi nakikipaglaro na din sa akin yung anak-anakan ko. Hindi naglalaro kaming tatlo. Ginawa ng bata, pinatay yung cellphone. Pinatay niya yung cellphone, tapos sabi ko, pahinga na kayong dalawa, pasok kayo dun sa kwarto. Sabi ko, mag-aayos lang ako, tapos balik tayo sa paglalaro. Manood na lang kayo ng cellphone. Sabi ko, di ako, nag-ayos ako. Siyempre, matutulog na eh. Tapos na rin kumain natin. Pag dating ko dun sa maliit na kwarto namin, nakita ko, kausap na nila yung lalaki. So, meaning pinapakausap dun sa bata? Pinapakausap sa bata. Sa akin, wala namang issue yun. Kaya lang, yung time na yun, ayaw kausap ng bata. Ayaw talagang kausap. Pinapatay niya. Nag-iisip. Pinapakausap niya. Okay na, pinalagpas ko yun. Sa sama ng loob ko, nag-inom ako. Kasi nag-uusap na kami. So, parang ang bigat, laging ang bigat na sa pakiramdam, hindi ko na alam ang gagawin. Anong So, siguro ako din, may bad side din ako na masyado kong dinamdam yung ganong sitwasyon. Siguro dahil first time kong ma-experience yun at wala akong ka-idea sa lang pakiramdam. Pero yung time na yun, pag nas ko mag-inom, bungad niya sa akin, wala nang diaper yung anak mo. Ginawa ko, binigyan ko siya ng pera. Sabi ko, sige, bumili ka. Ikaw na bumili, papahinga na ako. Parang yun, yung time na yun, pagbalik niya, doon ko na siya kinausap. Doon na kami sumabog dalawa. Nang sabi ko, ano bang kasalanan ko sa'yo? Sabi ko, ginagawa mo ba yan para gawin sa akin yung ginawa mo sa kanya? Yun yung time na yun, hanggang sa naghiwalay na kami, dala ko yung bunso namin, bitbit ko hanggang papunta dito sa Manila. Then yun na yung pinakamabigat hanggang sa tuluyan na akong umalis sa side niya. So ngayon, yun yung ko naman, mabigat sa akin, ayaw niyang pakita yung bata, ayaw niyang pakausap, kahit dalaw ayaw. Pero nangihingi siya ng sustento. Ito lang yung part na hindi ko maintindihan. Lalo, pasensya na po lalo sa mga single mom na gusto ko lang pong makakuha ng idea or mas magandang advice sa akin bilang tatay na willing maging ama para po sa anak ko. Ngayon, hindi ako nakakapagsustento. May bad ko po yun. Pero gustong-gusto ko pong i-provide yung kailangan ng bata. Yung mali lang namin siguro ng dalawa is wala kaming pag-uusap ng maayos. Lalo sa barangay. Kasi ayoko na din pong umabot sa ganun. Kung pareho kaming nakakaintindi, maintindihan niya naman kung ano din ang kailangan ko bilang ama. Nel, akala ko binitbit mo yung anak ninyo kasama mo. Yun pala, yes, binalik mo sa kanya? Yes, binalik ko po sa kanya kasi as in mahirap din yung sitwasyon ko nung bumalik ako dito sa amin. Wala din magbabantay kasi yung pare ko may edad na at lahat ng kapatid ko may mga pamilya kanya-kanyang buhay. So inisip ko din yung future nung magiging future namin mag-ama pag sa akin siya. Pero totoosin, bilang ama, kaya kong gawin lahat. Kasi anak ko yun eh. Kailangan lahat pagsikapan ko. Pero kailangan niya nung time na yun dahil sa hindi pa siya ganun ka pwedeng pabayaan kasi bata pa, maliit pa. So talagang kailangan sa mother side. So yun yung time na yun, nabitbit ko siya, pinalik ko, maayos. So sa pagkakataong ito, gusto mong magsustento, pero ayaw ipakita sa'yo nung babae yung anak ninyo? Yes. Bakit daw? Anong rason niya? Yun nga po, hindi daw po nakapag-sustento. Pero totoo ito, ayokong lumabas gusto ko lang mailabas yung bigat sa dibdib ko sa pangungulila ko sa Unang-una,
aminado naman ako kung may pagkukulang ako sa kanya. Hinihingi ko na ng tawad yun. Kung ano naman yung nangyari sa aming dalawa, desisyon niya na yun. Bumalik na siya dun sa dati niya, ayos na ako. Kailangan ko lang yung anak ko. Ngayon, itong pinakamasakit. Binalik ko yung bata sa kanya ng maayos. Aliwalas yung mukha. Nung dinalaw ko yung bata, time na kaka-end lang ng work ko, kaka-end ko lang sa trabaho, dinalaw ko yung bata, naabutan ko yung mother niya lang nandoon, saka yung asawa ng kuya niya. Tapos, as in, may dumi pa sa diaper yung bata. Hindi pa nalinis. Ginawa ko ako na yung naglinis. Tapos nag-usap kami, kinuha ko ulit yung bata. Yung time na yun, sabi ko, 1 linggo lang. 1 linggo ko lang hiramin. Umabot sa akin yung bata ng 3 months. Pero doon ko pinakita sa kanya na kung tungkol lang sa anak namin, madali kasi magagawa mo lahat. Hindi, ang nangyari, habang kinakamusta niya yung bata, nandoon siya sa side ng lalaki. Hanggang sa sinasama niya na din yung panganay niya. So, hindi ko lang maintindihan, no, yung balik tayo sa sinasabi niya na wala pang nangyayari. Pero sabi ko nga, alam ko na kung saan mauuwi yan. Alam ko na kung saan nahantong yan. Diyan na magsisimula yan eh. Diyan na yan eh. Ayan na yan. Sabi ko. Wala pang nangyayari pero sinisikreto mo na sa akin lahat. Anong gusto mo? Magbulag-bulagan ako habang magkausap kayo? Iba na, hindi tungkol sa bata yung topic nyo. Yun yung mga ano ko sa kanya. Kaya, ayun, nakuha ko yung bata ng 3 months. Nasa akin yung bata 3 months. Mga magto 2 years. So, dahil sa hirap na sitwasyon, kailangan kong magtrabaho. 3 months ako walang trabaho nung time na yun. Pero nairaos ko yung bata magkasama. Ngayon, nung binalik ko sa kanya, eto na naman. May problema na naman. Ang may sakit na naman daw yung bata. Tapos, nung malaman lang, wala naman palang sakit yung bata. Siya pala yung may nararamdaman. Tapos, nangihingi siya sa akin. Sabi ko, okay, sige, pag sasahod ko, papadalan ko yung bata o pupuntahan ko dyan, hindi ako magpapadala ng pera. Sabi ko, okay. Pero yun, yung time na yun, nung okay pa naman yung communication namin at nabadadalaw ko yung bata, wala namang problema sa padala sa financial. Lalo yung kailangan ng bata, vitamins, mga pagkain, binibili ko yun lahat, dada sahod ko. Pinakamasakit lang na part na nagpanggap, may sakit daw yung bata. Ang sabi ko, ma'am, sabi ko sa kanya, Miss Rocky, ganito. Okay, kung may sakit yung bata, birthday ko to. I remember, birthday ko. Sabi ko sa kanya, dalhin mo yung bata sa ospital, pupunta ako. O, ngayon, kung hindi siya pwedeng ibiyahe, pwede ko bang makita? Ma-videohan mo, gusto ko lang makita yung sitwasyon, pakita mo sa akin yung iniinom niya na gamot para makapagpadala. Doon pa lang, Miss Rocky, kung wala siyang tinatago, hindi naman yun kondisyon. Bilang ama na nag-aalala, kailangan ko makita yung sitwasyon ng bata through video. So, dahil nga nagawa niya ng magsinungaling sa akin, so kailangan ko magkaroon ng assurance kung talagang may sakit yung bata. At araw ng birthday ko yun. Ginawa ko, bumiyahe ko dun sa probinsya, doon sa lugar nila, at sabi ko, dali mo yung bata rito, andi dito ako. Walang problema kung magkano yung gastusin niyo dyan sa pamasahe, sagot ko, dali mo dito. Sabi ko gano'n. Wala. Ang sinabi niya lang sa akin, ang dami mong kondisyon, ganito, ganyan. Basta bla bla bla, ang dami na. Hindi na ako nagsalita. Sabi ko, kung totoo may sakit yung bata, dali mo. Sabi ko, hindi ito yung kondisyon ko para sa bata to. Sabi ko gano'n. Ngayon, yun yung pinaka-issue namin. Totoo tapos na dapat, tapos na ako sa kanya. Yun yung pinakamasakit sa part ko eh. Dahil may nadadamay na buhay sa aming dalawa. Ako, nahihirapan ako dahil alam niyang kahinaan ko yung mga bata. Mhm. Nel, ganito, no? Bigyan kita ng pagkakataon para mabigay ng mensahe dun sa dati mong partner. Bigyan kita ng 1 minuto. Nang sa gayon, mailabas mo pa lahat yung bigat ng nararamdaman mo. Anong tawagan nyo dati ng partner mo? Love po. Love. O anong itatawag mo na sa kanya ngayon?
Former love, ex-love, ganun ba? Siguro Mary na lang po. O, sige, magbigay ka na ng mensahe kay Merry Christmas. Merry Christmas. Go. Mary, kung nakikinig ka man ngayon, sana maunawaan mo yung gusto ko. Maintindihan mo ko bilang ama. Sa akin wala namang problema tungkol sa pera. Ang gusto ko lang, yung time namin mag-ama. Yung iniisip mo na nagpapasarap ako kung ano man yung ginagawa ko ngayon. Maling-mali ka. Maling-mali ka ron. Oo, nakikita mo sa social media kung ano yung ginagawa ko. Pero mali ka dun. Sa likod nun, maraming bago. Hindi ba pwedeng i-relax ko yung sarili ko habang nai-stress ako pag ako na lang mag-isa? Tataisip kung kumain na ba yung anak ko, kung kamusta ba siya. Ni update wala ka. Ni kung nag-aaral na, ba? Ngayon mag-update ka lang na nag-aaral na yung bata. Tapos sasabihin mo wala man lang akong naambag. Alam ko yung pagkukulang ko. At sana maunawaan mo din bilang ama, bilang ako yung ama, sana bigyan mo kami ng time. No? Ikaw yung, sa totoo lang, ikaw yung maraming kondisyon. Ikaw yung maraming kailangan na kondisyon pagdating sa pagpapadala ko sa bata. Kasi kung yung puso mo maayos at maluwag sa puso mo na magkita kaming mag-ama, gagaan yung problema mo Gagaan yung hinihingi mo sa akin. Madali yung ibigay. Lalo't pagdating sa bata. Kasi ako yung ego ko yung maapakan. Ako yung lalabas na walang kwentang ama. Ngayon, hindi ako nagpapadala dahil nakikinig lang ako sa mga payo sa akin. Ano yung dapat kong gawin. Merong mga gusto na, padala mo kahit di mo nakikita, pakita mo sa kanya na ganito. Meron naman hindi. Ito magulang ko na sabi, hindi, huwag mo padalhan. Hayaan mo siyang pangulit sa'yo, huwag mo padalhan. Ayaw niya naman pakita yung bata Pero Rose, sana, Mary, sana maunawaan mo ko. Yun lang yung gusto ko. Makasama ng isang araw, tatlong araw yung mata ko. Kung yung problema at issue mo lang is yung pagpapadala ko. Sinabi ko na sa iyo, alisin mo muna yung kondisyon mo para sa aming mag-ama. Huwag mo akong pahirapan. Yun lang. Kasi sa akin wala. Ilang beses na ako nagkukusang magpadala. Pag nagpadala na ako, hindi ko na kayo makausap. Hindi ko na nakikita yung bata. Pagka wala na, saka ka lang mag-a-update. Saka ka magbabaramdam. Saka mo sasabihin sa akin na, wala kang kwentang ama. Kailan ka magpapadala. Wag ganun. Hindi ako nagpapasarap sa buhay ko. Kung alam mo lang, kung ano lang yung ginagawa ko. Alam mo lang gano'n kahirap yung sitwasyon ko ngayon. Pero pinipilit kong lumaban para sa anak ko. Pero kung ikaw, problema mo lang yung pagpapadala ko. Problema ko yung yakap ng anak ko. Kung gaano yung kahalaga. Kung gaano ko naiinggit pag nakikita ko yung ibang ama na hawak yung kamay ng anak nila. Ako, handa ako maging ama. Pero wag mong ulitin yung ginawa mo sa anak mo sa una. Wag mong paramdam. Kasi yung nangyayari sa'yo ngayon, inuulit mo lang kung ano yung nangyari sa'yo sa pagkakamali mo ng una. Wag mo akong idamay. Tinanggap kitang buo. Pinatawad na kitang buo. Pero sana naman, para sa amin ng anak, hayaan mo kaming dalawa. Para sa amin na lang yun. Yun lang po, Miss Rock. Hello, Nel. Hello po. Kahit papaano ba gumaan-gaan yung bigat ng nararamdaman mo? Yes po. At sana makaabot yung mensahe mo dun sa dati mong partner, no? Nang sa gayon, kahit papaano maintindihan niya kung ano yung pangungulila ng isang ama na tulad mo. At syempre, ako, wini-wish ko sa inyo makapag-usap kayo ng maayos kasi naniniwala naman ako na hindi imposibleng makapag-usap ng maayos ang dalawang magulang na gustong
na maayos yung kinabukasan ng kanilang anak at maayos yung kalagayan ng kanilang anak. So, nagsisimula yan sa pagiging bukas, sa komunikasyon, at higit sa lahat pagbaba ng ego ng bawat isa sa inyo. Pride talaga eh. Alam mo yung pride, kalaban talaga natin lahat ng yan. Pinansasabon lang yan ha. Pero hindi dapat inuugali. Yung pride na yan, dapat hindi inuugali at dapat ibinababa. Sabi nga, ang pride ay parang panty. Walang mangyayari kung hindi mo ibababa. Tarot with darot. Nel, maraming salamat sa pagtawag mo. At sana makita mo na yung anak mo. Salamat po. God bless. Bye. At yan po ang ating top secret caller ngayong gabing ito, si Nell from Manila. Ang hirap din pala yung ganong klaseng sitwasyon. Tipong nahuli mo yung partner mo, na nakikipag-usap uli dun sa ex niya, tapos hindi na nagsasabi sa'yo ng totoo. Hanggang sa nagdesisyon ka na maghiwalay na lang kayo, pero may anak kayo. Tapos ayaw na ipakita sa iyo yung anak mo. Kasi hindi ka daw nagsusustento. Pero alam mo naman sa sarili mo na kaya mong gawan ng paraan yun. Ewan ko ba? Dapat pag batang pinag-uusapan, parehas yung goal ninyo eh. Na kahit di kayo nagkasundo sa ibang bagay, pero pagdating sa bata, dapat magkasundo talaga kayo. Dapat mapag-usapan ninyo black and white. Ano bang mangyayari sa kanya? Magkano ba dapat papadala? Yung iba nga po, umaabot pa ng barangay para mapag-usapan kung magkano dapat yung sustento. Yung iba naglo-lawyer pa para malaman kung magkano dapat yung sustento. Pero ang mahirap kasi dyan, yung part na pag hindi kayo legal na kasal. I think may rule yun sa ganun eh. Kapag dumaan na talaga sa korte, dapat kasal kayo para ma-justify kung magkano yung hinihingi mo talaga. O diba, usapang pangmayaman pala yun. Tapos, sa abogado pa lang, magbabayad ka na ng magkano. Pero alam ko meron naman mga public attorneys na nagbibigay pro bono, diba? Anyway, sana maayos. Kahit di na yung relasyon nila, kundi yung paano nila papalakihin yung bata. Marami pong successful na co-parents. Co-parenting. Kasi isa yung goal nila. Mapabuti at maging maayos ang kalagayan ng anak nilang dalawa. At kapag sinet aside mo ang ego mo, ang pride mo, na hindi, bakit ko siya papansinin? Ba't ko papakita sa kanya yung anak ko? Anak namin. Hindi nga siya nagsusustento. O, kailangan ito muna yung gawin mo bago ko padala to. Pag sinet aside natin yung mga pride natin, tsaka lang may magandang mangyayari. Because again, ang pride parang panty, walang mangyayari kung hindi mo ibababa. So, para may mangyari, ibaba mo na. Charot with harot. Hayaan natin na maging tatay ang isang ama. At hayaan din naman natin magpakananay ang isang ina. More of understanding each other's feelings. But more importantly, ang pakaisipin ay ang ikabubuti ng bata. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, sarado na po ang tindahan, bukas na ulit tayo magsama-sama, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, kasama ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.